Kumusta mga katami? Tayo na't magluto ng mainit na miso soup. Tamang-tama sa malamig na panahon at sa taong mainit ang ulo, ngunit malamig ang puso. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to hit like and subscribe para lagi kang updated sa aking mga hugot, cooking, recipes. Ang listahan ng buong sangkap ay nasa description box. Ready natin ang mga sangkap. Una muna ay hiwain natin ang labanos. Isunod naman natin ngayon ang paghiwa ng carrot. Pagkatapos ay hiwain natin ang sibuyas. Kalahati lamang ang ginamit ko. Sibuyas na puti ang ginamit ko kasi masyadong matapang para sa miso ang red onion. Pagkatapos ay hiwain naman natin ang onion leaves. Ngayon naman, hiwain natin ang tofu. Nasa inyo kung ang bibili ninyo ay yung malambot na tofu o yung tokwa na nabibili sa palengke. Gagamit din ako ng Nori Sea Weed sheets at kukupitin ko ito ng mga pa-square. Ang nori ay isang pangalang Hapon para sa edible seaweed. Ito ay nagmula sa species ng red algae na tinatawag na genus Pyropia. Kung ano man yon, yun na yun. Sa isang kaserola, maglagay tayo ng tubig at ihulog na natin ang hiniwang sibuyas. Ihulog na rin natin ang carrot. May tanong ako, tokwa ka ba? Bakit na naman? Hindi ka kasi ginawa. Oh no! Pagkatapos ay sunod na rin natin ang labanos. Takpan natin, tapos hayaan natin siyang kumulo ng bahagya. Anong ginagawa mo? Actually, wala akong ginawa. Chinek ko lang. Chinek ko lang kung nandyan ka pa. Ayan, pagkatapos kumulo ng tubig, alisin mo na yung sibuyas. Bakit? Kasi hindi mo na siya kailangan. Parang ikaw, hindi ka na rin niya kailangan. Tapos ay kunin mo na ang miso at lagyan mo ito ng tubig na galing din sa pinapainit mong tubig sa kasirola. At katasin mo ito. Ang miso soup ay isang traditional na soup sa Japan na nagko-consist ng dashi stocks at kalimitang hinahaluan ng miso paste at iba pang seasonal recipes. Pagkatapos ay ilagay mo na ang dahon ng sibuyas. Ngayon ay lagyan na natin siya ng miso paste. Ito ay nabibili sa mga grocery. Para mas maging malasa pa ang ating soup, lagyan natin siya ng Nori Sea Weeds. Actually, wakame seaweeds yung popular na inilalagay sa miso soup, pero mahirap lamang itong hanapin dito sa Pilipinas, kaya nori ang ating inilagay. Tapos, lagyan natin ng kaunting toyo. Yung toyong pampagkain at hindi ang toyo mo dahil hindi yun uubra dito. Ngayon ay dahan-dahan mo nang ihulog ang hiniwa nating tofu o tokwa sa Tagalog. Pagkatapos ay takpan mo siya at antayin lang natin ng kaunti para maluto. Kung hahaluin mo ito, please be careful with the tofu. Bakit? Kung hindi,
madudurog ito. Dinurog na nga yung puso mo, pati ba naman ang tofu, tudurugin mo pa? Ang miso ay mayaman sa minerals at iba't ibang klase ng vitamins. Ito pong miso soup ay hindi natin pinapaabot sa boiling point. Dapat ang ating apoy ay mahina sa katamtaman lamang. Kapag luto na ang mga gulay, maaari na natin itong ahunin. Salamat sa panonood. Don't forget to hit like and subscribe para updated kayo sa aking mga videos.